Ito ang Tagalog Recap. Ngayong araw ay ipapaliwanag ko sa inyo ang kwento ng isang comedy, drama at sci-fi film na LX 2048. May mga spoilers, kaya ingat. Sa hinaharap, napilitan ng mga taong manatili sa loob ng bahay dahil sa sakunang tinawag na The Big Heat Up. Ang mga tao ay hindi kailanman umalis sa kanilang mga tahanan at dahil dito, nagkakaroon sila ng mga problema patungkol sa kalusugan ng kanilang isip. Ang Lithium X ay ang sikat na gamot na lumulutas sa problemang ito. Nagbibigay sa kanila ng pangangailangan sa vitamin D habang ito ay nagbibigay kasiyahan din sa isang tao. Iilan lamang ang nabubuhay na gusto ang umaga at isa sa kanila ay si Adam Bird. Nakatanggap si Adam ng balita na siya ay may malubhang karamdaman. Hindi siya makapaniwala na siya ay namamatay at nagtatanong sa kanyang doktor kung may iba pa bang opsyon. Sinabi niya na ang heart donor ay maaaring magligtas sa kanya. Ngunit ang biglaang pagkamatay ay bihirang mangyari. Iminumungkahi niya na gamitin ang kanyang insurance package na tinatawag na Premium 3 upang magbayad para sa isang malusog na clone ng kanyang puso. Ngunit mangyayari lamang iyon kung papayag ang kanyang asawa. Ang kanilang relasyon ay dumadaan sa isang pagsubok kahit na hindi sila opisyal na hiwalay dahil pinipilit ng asawa ni Adam na gawin ang proseso online. Hindi gusto ni Adam kung gaano umiikot at umaasa ang lipunan sa teknolohiya sa punto na ang babaeng kausap niya ay clone ng isang doktor. Hindi siya nasasaktan sa araw dahil isa ito sa maraming benepisyo ng pagiging isang clone. Nakita ng doktor na humihina ang kalusugan ng isip ni Adam at inilista siya para sa pagbisita sa isang psychiatrist. Sa isang silid, kausap ni Adam ang kanyang asawa, si Rina. Sa pamamagitan ng isang virtual reality headset, sinisigawan niya ito dahil ayaw niya makita siya ng personal. Ang kanyang asawa ay hindi nagmamalasakit sa kanya, ganap na hindi pinapansin ang katotohanan na siya ay namamatay. Tinanong siya ni Adam at ang kanyang sarili kung bakit niya minahal ang kanyang asawa at bigla ang tinapos ang tawag. Si Adam na nakasuot ng hazmat suit ay nagmamaneho sa mga walang laman na kalsada patungo sa lungsod. Nakaupo si Adam sa kanyang opisina habang suot ang isang VR headset. Pinag-uusapan kung paano mapapalitan ng implant chips ang VR headsets. Walang laman ang buong gusali ng opisina dahil pinipili ng karamihan sa mga empleyado na magtrabaho mula sa bahay. Nagtatrabaho si Adam sa isang tech company na gumagawa ng mga kagamitan para sa virtual reality. Nang maglaon sa araw na yon, si Adam ay nasa isang mainit na pakikipag-usap sa isang katrabaho. Sinusubukan niyang hikayatin siya na mag-focus sa teknolohiya ng chip kaysa sa VR headsets. Nag-aalala si Adam na sa kalaunan ay hindi nagagamitin ng mga bagong chip ng kanyang kumpanya. Si Adam ay masigasig sa bagong teknolohiya. Ngunit ang kanyang mga kasosyo ay mukhang masyadong abala sa kanilang mga virtual girlfriends upang makinig sa kanya. Natapos ang kanyang trabaho at pumunta siya sa isang klinika upang bumisita sa isang psychiatriko. Hiniling sa kanya ng guard na iskan ang kanyang daliri, mata at pagtapos ay tanggalin ang kanyang protective gear. Sa opisina ng doktor, sinabi ni Adam kung paano siya pagod na maging nag-iisang tunay na tao na natitira sa mundo. Clone din ang doktor na ito tulad ng naunang doktor. Sinabi ni Adam na ang mga clone ay hindi totoong tao dahil wala silang parehong emosyon at hindi takot na mamatay. Ang mga clone sa kanya ay parang mga computer na nakaprogram na magkaroon ng sagot at kilos para sa anumang sitwasyon. Sa isang gabi na nangyari ilang buwan na ang nakalipas, nakita niya ang kanyang anak na suot ang VR headset habang kumakain ng cereal. Sa ibaba ng koridor, nakita niya ang iba pa niyang mga anak na naglalaro ng virtual tennis at isang shooting game. Sa wakas, nakita niya ang kanyang asawa na nagpapaaraw sa kanyang virtual beach. Pagkatapos ng mahabang araw sa trabaho, nakipagtalik si Adam sa isang makabagong manika. Habang ginagawa ni Adam ito ay biglang pumasok si Rina. Humingi ng tawad si Adam sa hindi paglak ng kanyang pinto. Inakusahan ni Rina si Adam ng panloloko sa kanya dahil baka may nakilala siyang isang babae online. Sinubukan niyang ipaliwanag ang sarili pero nag-walk out si Rina at ito ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Nagising si Adam agad na naligo para guminhawa ng kanyang pakiramdam matapos maalala ito. Inaayos niya ang sarili habang naghahanda para bisitahin si Rina at ang mga bata. Sa kanilang tahanan, tumanggi si Rina na papasukin siya. Tinawagan niya siya sa pamamagitan ng VR na nagbabantang sisirain ng pinto. Nakasalubong niya siya sa labas na walang pakialam sa nalalapit niyang kamatayan.
Ipinaalala ni Adam kay Rina na kung mamatay siya, hindi niya mababayaran ang pagkakasangla. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Rina na ang Premium 3 ang hahawak sa lahat, maging ang paggastos sa paggawa ng clone ni Adam. Gayunpaman, sinabi niya sa kanya na ang kanyang kumpanya ay malapit ng mabankrupt. Kung walang trabaho, wala siyang life insurance. At sa kanyang kamatayan, may iwan ang kanyang pamilya na walang pera. Gusto lang ni Adam na iwan ang kanyang pamilya. Alam niyang ibinigay niya ang lahat para sa kanila sa abot ng kanyang makakaya. Sa tulong ni Rina, maaari siyang magkaroon ng clone ng kanyang puso at mabubuhay siya ng matagal upang maligtas ang kumpanya at mapanatili ang kanyang life insurance. Nagkwento si Adam tungkol sa sakit niya sa puso at kung paanong wala siyang nararamdaman kahit na anong sakit. Ininsulto siya ni Rina at sinabing wala na ang lalaking minsan niyang minahal. Tumanggi siyang gamitin ang pera ng insurance, sa halip iminungkahin niya na kunin niya ang Lithium X para makapag-isip siya ng plano para iligtas ang kanyang kumpanya. Kinabukasan, tumawag si Adam sa isang retirement home para makipag-usap sa isang lalaking nagngangalang Donald Stein. Lumipas ang oras at sa kanyang virtual na mundo, nakipag-usap si Adam sa kanyang AI na kasintahan, si Maria. Sinasabi niya sa kanya kung gaano niya ito kamahal. Alam ni Adam na nakaprograma siya para sabihin iyon, ngunit pinili niyang maniwala pa rin sa kanya dahil siya na lang ang natitira na nagpaparamdam sa kanya ng ganon. Nakahiga siya sa kanyang kamang mag-isa habang ibinabahagi ni Maria ang tungkol sa kanyang mga pangarap na makasama siya sa totoong mundo. Biglang ginulo ni Donald ang sandali habang may tutok na baril kay Adam. Matapos mawala ang takot, nakilala niya si Donald. Tinanong ni Donald kung paano siya kilala ni Adam at kung paano niya nalaman ang tungkol sa chip. Sa sala, ipinaliwanag ni Adam kung bakit niya sinubukang tawagan siya kanina. Naniniwala siya na si Donald ang lumikha ng mga chip. Nag-isip si Donald. Tinanong si Adam kung nagtatrabaho siya sa State, isang kumpanyang pinagtrabahuan noon ni Donald. Sinabi ni Adam na nakikipag-ugnayan lamang siya sa kanya dahil maliligtas ni Donald ang kanyang kumpanya at dahil dito ay matulungan ang kanyang pamilya. Sa isang flashback, naalala ni Adam kung paano sila ni Rina binati ng isang clerk dahil sa pagkakaroon ng 3 anak. Nanawagan ito ng isang selebrasyon dahil bumaba ang populasyon ng tao sa nakalipas na mga dekada. Ang pagtaas ng artificial intelligence ay nagpahintulot sa mga tao na makuha ang kanilang emosyonal na suporta at kasiyahan sa pamamagitan ng mga makina kaysa sa mga tao. Sinabi sa kanila ng clerk ang tungkol sa isang insurance package na naglalayong protektahan ng mga pamilya nila na tinawag na Premium 3. Ang taong bumuo nito ay ang punong genetic engineer si Donald Stein. Ipinaliwanag ng clerk na sakop ng insurance ang paggawa ng clone ng yumaong asawa o mga anak. Sa pamamagitan nito, ang byuda o byudo ay maaaring gumawa ng pagsasaayos sa clone. Si Rina ay tila nabighani sa ideya habang si Adam ay naguguluhan. Inarap ni Adam si Rina tungkol sa gusto niyang baguhin ang isang bagay sa clone ni Adam. Alam ni Rina na pinili din ni Adam na baguhin ang tungkol sa kanya, ngunit itinanggi niya ito. Bumalik sa kasalukuyan, pinuri ni Adam si Donald at tinawag siyang ama ng pag-clone ng tao. Sinabi niya kay Donald na natagpuan niya siya sa pamamagitan ng kanyang mga record sa ngipin. Tinanong ni Donald kung paano nauugnay ang pagbuo ng Premium 3 sa kanyang pagiging isa sa lumikha ng chip. Ipinagpalagay ni Adam na ang bagong teknolohiya lamang tulad ng chip ang maaaring lumikha ng mga clone na hindi apektado ng araw. Tumango si Donald bilang pagsang-ayon dito. Pagkatapos ng ilang inumin, nagsimulang magsalita si Donald tungkol sa kung paano ang The Big Heat Up ang dahilan ng pag-clone sa mga tao. Ang totoo, inatasan sila ng estado na bumuo ng mga tao na hindi naaapektuhan ng araw. Sinabi ni Adam kung gaano niya kinasusuklaman ng ideya na baguhin ang isang bagay tungkol sa kanya. Gusto niyang mahalin siya ng mga tao para sa kung ano siya at hindi bilang mas perpekto na clone. Kwento sa kanya ni Donald, sa virtual girlfriend lang daw niya natagpuan ang kanyang tunay na pag-ibig. Sa malaking away na naging sanhi ng paghihiwalay, sinabi ni Adam kay Rina na ang babae sa kanyang virtual na mundo ay isang avatar lamang. Nasaktan siya ng katotohanang mas nasiyahan si Adam sa isang virtual na kasintahan. Tinawag niya itong kalunos-lunos at lumaki ang kanilang away. Nakipagtalo si Adam tungkol sa kanyang sakripisyo para sa kanyang pamilya habang si Rina ay namamalagi sa kanyang virtual beach buong araw. Tumutol si Rina sa pagsasabing nasa virtual na mundo siya para magpalipas ng oras kasama ang kanilang mga anak. Sinabi niya na maaari ring sumama sa kanila si Adam, ngunit abala siya sa kanyang virtual girlfriend.
Inamin ni Adam na ginawa niya ito para makaramdam ng ginhawa at kaligayahan. Maaaring ibigay iyon ng Lithium X, ngunit tumanggi si Adam na kunin ito. Nag-alok siya ng ultimatum. Maaari silang magkatuluyan kung tatanggalin ni Adam ang kanyang virtual na kasintahan. Tumanggi siya na sumira ng kanilang nabuong relasyon. Sa sala, sinabi nila sa kanilang mga anak ang balita. Sabi ni Rina na may ibang babae si Adam. Tumanggi si Adam sa sinabi ni Rina at sinabing naghiwalay sila. Hindi kinonsinti ni Rina ang kanyang mga kasinungalingan kaya pinahiya niya ito sa harap ng mga bata. Pagkatapos ng isang gabing paninigarilyo at pag-inom, mas lumalim ang koneksyon ni Adam at Donald habang nakikinig patungkol sa nakaraan ng isa't isa. Naniniwala si Donald na ang lahat ay konektado at pinagtagpo sila ng tadhana. Sinabi niya na maaari niyang gawa ng paraan ang puso ng clone ni Adam. Gayunpaman, iniisip niya na walang mali sa kanyang puso. Ang sakit na nararamdaman ni Adam ay hindi pisyolohikal, kundi emosyonal. Maaaring nakakaramdam ng sakit si Adam dahil hindi siya umiinom ng Lithium X at hinahangad niya ang pag-ibig na makikita lamang sa kanyang virtual na kasintahan. Inamin ni Donald na ganoon din ang naramdaman niya, kaya naman gumawa siya ng clone ng kanyang virtual girlfriend na naging dahilan upang patalsikin siya ng estado. Pagkatapos ay binili niya ang kanyang kalayaan sa pamamagitan ng pagbenta ng mga chip. Sa pagkakaibigan na kanilang nabuo ay tutulungan ni Donald si Adam sa pamamagitan ng pag-clone kay Maria. Magdamag pinag-isipan ni Adam ang panukala ni Donald. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa kusina kung saan inilagay niya ang baril ni Donald sa isang drawer. Dumating ang umaga at tinawagan niya ang kanyang ina. Tinanong ng kanyang ina kung regular silang umiinom ng Lithium X na nag-udyok sa kanya na ipahayag na kanyang pagkamuhis sa droga. Nasunog ng araw ang kanyang braso kaya mabilis niyang tinakpan ang kanyang mga bintana. Isang tawag mula sa kanyang kumpanya ang nagpagising kay Adam. Ipinapaalam sa kanya ng kanyang katrabaho ang tungkol sa bumabang suporta para sa virtual reality. Tinanong ng kanyang katrabaho kung umiinom pa ba siya ng gamot dahil mukhang hindi siya masaya. Ibinaba ni Adam ang telepono at isinumpa siya. Nagsimulang uminom si Adam at sabik siyang naghahanap ng kung ano. Sa drawer, nakita niya ang baril ni Donald sa ibabaw ng mga tableta ng Lithium X. Dumating ang gabi at binisita siya ni Rina. Nag-aalala siya sa lumalalang kalagayan ni Adam, ngunit tiniyak niya sa kanya na ayos lang siya. Sinabi sa kanya ni Rina ang tungkol sa isang taong makakapag-unlock ng Premium 3 nang hindi namamatay si Adam. Ang proseso ay tinatawag na virtual assassination. May gagawa ng kinakailangang papeles na maaaring linlangin ang estado sa pag-iisip na patay na si Adam. Darating ang clone ni Adam sa loob ng 2 araw at ililigtas ng clone ng kumpanya. Sinubukan ni Rina na kausapin siya na pumayag, hindi itinatago ang kanyang pananabik na palitan siya. Natigilan si Adam at nagtanong kung ano ang mangyayari sa kanya. Iminumungkahi ni Rina na gawin niya ang anumang gusto niya. Wala na siyang pakialam kung gusto ni Adam na makasama si Maria. Sumigaw si Adam at nagsasabing ipaglalaban niya ang kanyang buhay hanggang sa kanyang huling hininga. Tinawag siya ni Rina na drama queen habang siya ay iniinsulto nito. Sa wakas, napagtanto ni Adam kung gaano siya kinasusuklaman ng kanyang asawa at pumayag na gawin iyon. Hinalikan siya ni Rina at ipinaalam na nagawa na niya ito. Sinabi niya sa kanyang kumpanya na na-overdose siya. Bago siya umalis, ibinigay ni Rina kay Adam ang kanyang bagong pagkakakilanlan at mga credentials sa pag-login. Napagtanto ni Adam na hindi niya nakikita si Maria dahil hindi na siya si Adam Bird. Ang kanyang bagong pangalan ay Richard Burbage. Umalis siya at hinabol siya ni Adam. Galit na galit habang nagbabanta na idedemanda siya. Tumalikod si Rina at sinagot siya pabalik. Bigla siyang binangga ng van at namatay siya. Dumating ang mga pulis at paramedic sa pinangyarihan ng aksidente. Isang opisyal ang lumapit kay Adam at nag-alay ng kanyang pakikiramay. Tinanong niya kung nag-away sila dahil nakita ng driver na nabilisa si Rina. Sinabi sa kanya ni Adam ang totoo at naluluwa siya habang iniisip kung ano ang magiging reaksyon ng mga bata. Sinuri ng opisyal ang profile ni Adam at nakitang nasa Premium 3 sila. Tumawa siya at sinabing babalik ang isang mas mabuting Rina sa lalong madaling panahon. Pabirong iminungkahi ni Adam na baka siya ang nagplano sa kanyang kamatayan. Ang opisyal ay nagbigay ng isang seryosong muka at hiniling sa kanya na huminto. Darating ang clone sa isang araw at sinabi ng opisyal na babalik siya pagkatapos ng ilang araw upang kumustahin siya.
Sa loob, sinubukan ni Adam na mag-login sa kanyang account para lang makita na nabago ang kanyang password. Maya-maya, pinipilit niyang sumuka para mailabas ang alak sa kanyang sistema. Isang babae ang nasa pintuan. Lumingon siya at doon ay agad na hinalikan ni Maria si Adam at iminungkahi na magsipilyo siya. Si Adam ay nagtataka sa mga nangyayari. Ang kanyang mga mata ay walang ibang matingnan kundi si Maria. Siya ang lahat ng pinangarap niya at higit pa. Hindi makapaghintay si Adam na makipagtalik kay Maria nang hindi virtual. Ngunit gusto ni Maria na dahan-dahanin ito. Masakit pa rin ang pakiramdam niya dahil sa mga pagsubok na ginawa sa kanya ni Donald. Napagtanto ni Adam na si Donald ay nakipagtalik kay Maria bago siya. Sinabi ni Maria na ito ang kanyang paraan ng pasasalamat kay Donald. Pagkatapos isinabihan siya ni Maria na huminto sa pagiging masungit at sinabing may karapatan siyang tuklasin ang iba pang mga opsyon. Pinapanood ni Adam si Maria na naliligo. Nakikita niya habang nasa loob ng banyo. Bigla niyang nakita si Rina sa pwesto niya. Hinanap niya ang bag ni Maria, kumuha ng proteksyon at isang maliit na chip. Para mawala sa isip niya ang kanyang nakita, sinubukan ngunit nabigo si Adam na tumugtog ng kanta sa gitara. Tinapos ni Maria ang kanyang shower at nakita niya ang dating manika na gamit ni Adam. Tinanong niya kung bakit hinalungkat ni Adam ang kanyang mga gamit at hinarap niya siya tungkol sa chip. Ang chip ay tinatawag na Eternal One, isang device na nagda-download ng utak ng isang namatay na tao at maaaring ilipat ito sa virtual na mundo. Nagulat si Adam sa katotohanan na ang chip ay maaaring maglaman ng katauhan ng isang tao. Naging pilosopo si Maria, tinanong si Adam kung may kahulugan nga ba ang buhay. Ang bawat cell sa katawan ni Adam ay bahagi niya. Iniisip ni Adam at ang bawat tao na sila ay pawang parte ng cell ng katawan ng Diyos. Sinabi niya ang Diyos ay maaari ding maging bahagi ng isang mas malaking Diyos at iba pa. Plano ni Maria na umalis, hindi pinansin ang pagsusumamo ni Adam na manatili siya. Sinabi niya na ang mga cell sa kanyang katawan ay nananabik na maranasan ng umibig, ngunit hindi kay Adam. Mag-isa sa sala, sumayaw si Adam kasama ang manika. Pakiramdam niya ay talunan siya dahil hindi siya pinili ng babaeng pinangarap niya. Ang kanyang panaginip na naging isang katotohanan ay naging isang bangungot kaagad. Habang galit na tinitingnan ni Adam ang manika, kumuha siya ng kutsilyo at sinaksak iyon. Sa isang sulok, hindi niya mapigilan ang sarili niya na manginig. May kumakatok na bumabagabag sa sandali ng kalungkutan ni Adam. Gumapang siya para kunin ang baril ni Donald at doon niya nakita ang bersyon niya ni Rina. Kinausap ng totoong Adam ang kanyang mas cool na sarili at sinabi sa kanya ang tungkol sa pagkamatay ng kanilang asawa. Tinawanan nito ng clone ni Adam at pumasok sila sa loob. Sinimulan niyang husgahan si Adam at ang kanyang magulong tahanan. Tiniyak ng clone ni Adam na hindi niya sasaktan ang totoong Adam dahil ang mga clone ay maaari lamang gumamit ng karahasan para ipagtanggol ang kanilang sarili. Gayunpaman, hawak ng totoong Adam ang baril habang kinukuha ng clone niya ang gitara. Madali niyang pinatugtog ang kantang sinubukang patugtugin ni Adam kanina. Nainggit ang totoong Adam kung gaano kahusay tumugtog ang kanyang clone. Akala niya ay may babaguhin si Rina tungkol sa kanyang pisikal na anyo, kaya laking gulat niya ang makita kung gaano ka-creative ang kanyang clone. Sinabi ng clone kay Adam na si Rina ay isang mahusay na babae. Hindi ito makita ng totoong Adam dahil sa hirap na pasayahin siya. Pagkatapos ay tinanong niya ang kanyang clone kung mayroon siyang abs. Ipinakita ng clone ni Adam ang kanyang tiyan at nakita niya ang parehong taba sa katawan. Pagkatapos ay inayos niya ang kanyang buhok sa parehong paraan. Ang totoong Adam ay hindi naniniwala na ang pagkamilikhain ay ang tanging bagay na binago ni Rina. Kaya hiniling niya sa kanyang clone na maghubad siya. Ipinakita ng clone ni Adam ang lahat sa ibaba. Inihambing nila ang mga haba at nasaktan ng totoong Adam sa laki ng pagkakaiba. Tinanong ng mas cool at mas mahabang Adam kung paano namatay si Rina. Nagsimula siyang sumigaw tungkol sa mga kaganapan at humantong sa kung nasaan siya ngayon. Unti-unti, nababaliw ang totoong Adam. Sinisisi si Donald sa lahat na nangyari sa kanya. Humihingi siya ng opinyon sa kanyang clone dahil gusto niyang patayin si Donald. Pagkatapos ay nagsimulang bigkasin ng clone ang kanilang script mula sa isang dula sa high school na pinagbidahan nila. Magkaharap ng dalawa, tinatapos ang mga pangungusap ng isa't isa. Naluluha ang totoong Adam habang tinatapos niya ang kanyang linya at pinuri ng clone ang kanyang pagganap. Sinabi ng totoong Adam na hindi na siya si Adam Bird dahil binigyan siya ni Rina ng bagong pagkakakilanlan. Ayaw niyang tanggapin pero nang makita niya ang taong gusto ni Rina mula sa kanya ay nanghina siya.
Lumapit ang clone kay Adam at hinimok siyang tanggapin ang kanyang bagong pagkakakilanlan. Tumakbo siya sa isang silid habang sinusubukan niyang takasan ang kanyang sitwasyon. Sinundan siya ng clone Adam sa silid at sinasabing dapat tanggapin ng tunay na Adam ang mga pagbabago sa lipunan. Sa lalong madaling panahon, lahat ay ililipat sa virtual na mundo at iiwan ang totoong mundo na walang laman. Napagtanto ng totoong Adam na hindi siya maaaring maging ang kanyang sarili sa virtual na mundo kung ang kanyang clone ay buhay, kaya itinutok niya ang baril sa kanyang clone. Pagkatapos ay naaalala niya na siya ay namamatay na. Sinubukan ng clone ni Adam na painumin siya ng tableta para guminhawa ang kanyang isipan. Ibinaba niya ang baril habang pinag-iisipan ang susunod niyang gagawin. Bigla siyang natigilan sa pagmamanipula ng clone. Tinutukan ng totoong Adam ang kanyang baril, ngunit nagsimula ang mekanismo ng clone na ipagtanggol ang sarili nito at nagsimula silang maglaban para sa baril. Nawala ang armas sa kanilang mga kamay at ang impact ay naging dahilan ng pagbaril nito. Namatay si Adam matapos tamaan nito sa ulo. Kalaunan ng gabing iyon, inilibing ng clone ni Adam ang totoong Adam. Pagbalik sa bahay, sa wakas ay kinalma na niya ang sarili. Ibinalik ni Adam ang mga tableta at isang picture frame. Tumingin siya sa dalawang set ng damit, hindi sigurado kung alin ang pipiliin. Sa labas ay ang clone ni Rina at agad niyang napansin ang paglaki ng kanyang dibdib. Sa loob, ang dalawa ay nagbabahagi ng isang mainit na sandali. Bigla silang nakarinig ng tunog mula sa chip. Si Adam ang tumutugtog ng gitara. Subscribe para sa mas maraming video na katulad nito. Pindutin ang notification bell at mag-iwan ng like dahil malaking tulong ito sa channel. Salamat sa panonood.